welcome back to my channel. It's Jean again. So for today's video, we are going to unbox my JUNE BOXYLUXE. Kanina pa lang talaga to siya dumating, guys. So fresh from the mail. Ano ngayon? June 8, Saturday. Kung nakikita nyo, nag-iba na naman yung itsura ng box. This time parang mas nag-square siya. Akala ko talaga hindi ko makukuha itong BOXYLUXE. Nag-send sila ng email sa akin. Yung sined nila is yung pang $21. Nag-reach out ako sa kanila. Surprisingly, nag-reply sila agad. Same day na nag-send ako ng email, same day din na nag-reply sila sa akin. So, that's really nice. I hope sa ibang customer, ganyan din sila. So, meron akong kudigo dito. Para hindi ko makalimutan yung mga sasabihin ko. If you are not familiar with BoxyCharm, it is a monthly beauty box subscription. You pay $21 and you get 45 full-size product with a retail value over 100. But this time, kung nakikita nyo nga, malaki siya na box. So, this is their BOXYLUXE. You pay extra $29. So, 29 plus 21. So, $50. All in all, yung mababayaran mo. But then, you get this upgraded box. I'm not really sure ha, but I think mostly yung retail niya is over 300. So, if you want to know what's inside my JUNE BOXYLUXE, then please keep on watching. So, kung nakikita nyo guys, nakakilay na ako, naka-foundation, naka-concealer na rin ako. Although, naano ko na to siya guys, na-open ko na siya. Tinignan ko na kung ano yung mga laman niya para alam ko kung ano yung ilalagay ko sa aking face. The rest of the products, guys, dito natin kukunin. When you open it, ayan yung itsura niya. Yung theme nila this month is BoxyCharm Getaway. And then sa likod, nandito rin yung mga information about sa products. Meron tayong nakikita dyang malaking itim na pouch. Ito yung PYT. Kung naalala nyo before guys, dun sa yung pinakauna kong BoxyLuxe, which is December ata. Kung naalala nyo, meron din silang sined na product from this Brandt hair straightener. And this one, I got their hair dryer. I mean blower. Ayan o. And look at the color. Ang ganda ng kulay guys. Kulay purple. I really love this. Purple ba to? Or ewan ko kung anong kulay niyan. Basta, related siya sa purple. Madali to siyang dalhin pag nagtra-travel kayo kasi nga maliit siya. Mostly yung hotels ngayon, meron na talaga silang kasamang mga hair dryer kaya hindi mo na kailangang magdala. But ito yung PYT or PYT. Ewan ko kung paano yun basahin. But mini turbo on the go dryer. So this is retail for $85. Oh my god. So ganitong kaliit, $85 siya. But ngayon, hindi ko siya magagamit kasi nga na-dry na yung aking buhok. Naligo ako kanina and then nakalimutan ko na meron pala to. Tapos meron din siyang mga kasamang ganito, mga accessories niya. Okay guys, so meron din siyang kasamang ganito. Lagay mo siya dito and then parang iganon-ganon mo siya. So nagmamassage din siya sa scalp mo. I think. Yun yung sa tingin ko. But I'm not really sure. And ang ganda din ng ano niya guys sa lagayan. So hindi talaga siya nakakalat sa suitcase mo. So on to our next product. We have the Living Proof Full Dry Volume Blast. Ito yung Instant Lasting Volume plus Texture. And ano siya? Styling and Finishing Spray. This is retails for $29. I think first time ko atang makatry sa Living Proof na product. And sabi dito, silicone free and safe for colored and chemically treated hair. So that's nice kasi alam nyo na merong kulay yung ating buhok. So, on to our next product. Ito na naman yung No Poreblem Prime Essence. Pangalawa ko na ata tong Touch and Soul na product na na-receive dito sa BoxyCharm. Ito yung primer pero as you can see, naka-foundation na tayo. So hindi ko siya nagamit ngayon. Let your makeup stay a while with your new Touch and Soul No Poreblem Prime Essence infused with calendula officinalis flower extract. Ewan ko. I'm not really sure guys kung para saan talaga yung calendula. This primer tightens up your pores, keeping your skin silky. And this is retails for $23. Next, we have the Farmacy Farmacy Honeymoon Glow
Ito yung AHA Resurfacing Night Serum nila. Nabuksan ko na to kanina guys. Nag-leak siya. Hindi nila nasara ng maayos. Pero akala ko talaga nasira yung yung bote. Pero hindi naman. Pag naka-receive ka ng product sa Boxycharm tapos to may damage yung ibang products, pwede mo sila email tapos sabihin na may sira and then magsesend sila sa'yo ng bago. Ang ganda ng packaging, gold tapos frosted siya na glass. This is retails for $58. Oh my god, ang mahal. So sabi dito is a 3-in-1 night serum that resurfaces, hydrates, and clarifies dull skin. Formulated with a 14% AHA, ewan ko ano yun, and BHA. You'll get a youthful looking smooth complexion. Try natin siya gamitin mamayang gabi. So next we have the Dr. Brandt Clean Biotic pH Balance Yogurt Cleanser with Chlorophyll. Nag-deform yung packaging niya kasi naipit siya dito sa may gilid. This is for all skin types. So, pwede siya pang umaga guys and pwede din siya pang gabi. So, amuyin natin kung ano nito. Wala naman atang amoy. Amoy malinis. That one is retails for $35. So, next we have... Excited ako dito! Excited ako nito guys kasi nag-send sila ng email na pwede kang pumili kung ano yung gusto mo na product. So, merong mga choices. Yung pinili ko ay ito. Yung ibang choices is Tarte pa rin siya, pero mga blush ata yun eh. So, ayan siya. So, ito yung Tarteist Pro Glow 3 nila. So, ito yung cheek palette. Tapos, pag open mo, charing! Teka lang, kukunin natin to. So, meron tayong mga highlighter dyan. Tapos, sa gilid, meron tayong salamin. So, ayan siya. Magnetic. Yung nakikita ko dito, guys, ito I think ito, pwede ko to siya pang bronzer. And then, dito sa taas, hindi siya masyadong nakukuha sa camera eh. Pero, mas matingkad pa dito sa palette talaga. Pero, dyan sa camera, para lang siyang nawawash out. Anyway, itong dalawa, pwede ko to siya pang blush. Sa gitna, highlighter. Mag-swatch nga tayo. Tapos, mag-swatch natin tong highlight. Hindi masyadong nakikita. So, yung nakikita nyo lang guys is highlight, yung blush, tapos dito, banda, dito yung bronzer. And that one is retails for $45. So, diba? Ang mahal. So, on to our next product. Ito guys, naguguluhan ako dito. Sabi dito, mascara. This is from the brand Trestique. Tama ba? Treat your lashes to the ultimate curling, lengthening, and volumizing. This all-in-one lash curler tool. So, ito yung sabi ko na naguguluhan ako sa kanya kasi meron siyang kasamang curler. And yung nakikita ko dito, I think ito yung curler, guys. Ayoko kasi itong buksan eh. Kasi marami pa akong mascara na nabuksan and ayokong magbukas naman ulit ng bago. Tapos, ending, hindi ko sila magagamit lahat. And itatapon ko na lang din. And this is retails for $25. So, meron na lang tayo ditong dalawa, guys. And yung uunahin ko ay ito si Dominique Cosmetics. I think first time niya ding masama sa Boxycharm. Kung hindi nyo kilala si Dominique, kung beauty YouTuber, pinapanood ko yun siya before eh, kasi nagagandahan ako sa kanya. So, ito yung niya, makeup line niya. Ito yung lemonade lip gloss niya. This is in the shade Peach Tea. Itong kulay na to, guys. Ito yung kulay na parang ayoko eh, kasi magmumukha akong may sakit. So, this is retails for $17. And our last product in the box is from Skin&Co Roma Makeup Setting Spray. Ito yung Truffle Therapy Radiant Dew Mist. Sabi dito, hydrating mist formulated to soothe, protect, and illuminate the skin. Enriched with antioxidants, rich, soothing, and detoxifying botanicals such as black winter truffle, rosemary, ginger, peppermint, and damascena rose. That one is retails for $35. Oh my god, ang mahal ng mist. Alam nyo naman guys na dito sa channel ko, kung matagal na kayo nakasubscribe, dinitest ko tong
products na to. Yeah, I mean, mostly tinetest ko yung products. Pero yung iba dito, hindi ko siya matitest out dito sa harap ng camera. So, wala pa akong bronzer. So, yung gagamitin natin ay ito si Tarte. Ayan. So, ayan na guys yung ating bronzer, blush, highlight. I think napadami yung aking highlight. Pero so far ha, gusto ko tong highlight na nandito kasi hindi siya masyadong nag-accentuate ng texture mo. And right now, yung Skin&Co is nagpipil siya. So, meron akong mga hindi kaaya-aya dyang tingnan. So far, maganda naman. Meron siyang mga kickback pero hindi naman as in masyadong big deal yun. Nagustuhan ko itong bronzer. Maganda siya kasi warm siya. Itra-try natin tong lip gloss. Meron akong lip gloss din ngayon sa lips ko. So, buburahin ko lang siya. By the way guys, ginamit ko rin pala yung palette dito sa mata ko. Ginamit ko lang yung bronzer at saka yung blush para may kulay naman yung ating mata. I really love the packaging. Ayan pala yung applicator niya guys. So yung mga nakikita mo lang na applicator sa mga ibang liquid product. Ang bango niya. So akala ko talaga liquid lipstick to kasi sabi ko pag liquid lipstick to, hindi to ano sa skin tone ko. So ayan siya. So yung mga ganitong maganda kasi to pang topper. Yung pagkatapos mong mag-lipstick tapos kung gusto mo ng yung glossy siya tingnan yung lips mo. So, siya sheer siya. Meron siyang konting kulay yung may pagka-peach pero sheer lang talaga siya guys. So ngayon, gagamitin din natin tong ating mist. Tingnan natin kung maganda ba tong. Kasi minsan kasi yung ibang setting spray, yung spray niya hindi maganda. Oh, not bad pero hindi talaga siya yung gaya ng Morphe ko na setting spray na sobrang fine ng spray. And so may naamoy nga ako na mint. Sabi kasi kanina, shake well para daw ma-activate yung mga botanical extracts. Woo! Wow! So, yung mafe-feel mo talaga guys, medyo may pagka-cooling. Ewan ko kung anong tawag siya. Gaya nga ng sabi ko, yung skin ko ngayon, pag nilalagyan siya ng moisturizer, parang mafe-feel ko na masakit siya kasi nagpipil siya eh. Yung na-feel ko kanina, yun, yung parang sting, yung masakit. So, ewan ko kung dahil lang ba sa skin ko nga na hindi siya maganda ngayon. Kung hindi nyo rin gusto yung mint na amoy, yun talaga yung maaamoy mo. Yun yung nangigibabaw na amoy. Wala naman akong makitang kaibahan talaga sa aking skin. Yung parang kagaya lang din siya ng ibang setting spray ko na winawala niya lang yung pagka-powderness. Tama ba? Pagka-powdery sa aking skin. So ngayon, try kong gamitin itong living proof na hairstyling. So kukulutin ko lang yung aking buhok. So isi-section ko lang yung aking buhok. Spray natin to. Wow, ang bango niya guys. Gusto ko yung amoy niya. Tatapusin ko lang to. Ayan na siya guys. Ito pala siya guys. Pang volume lang pala siya. Pang add ng textures. Ito banda. As in, ang bango niya talaga ha. Hindi niya talaga i-hold yung kulot mo. Gusto ko to pagkakulot. So, yun na guys yung ating nakuha this month. Surprisingly, nagustuhan ko si Dominique Cosmetics, yung lip gloss. And of course, yung ating
Tarteist Pro Glow. Ang nakakaano lang niya dito guys, yung packaging niya madaling madumihan. Ayan o, parang nag-oil na siya. Ito, gusto ko rin din to, itong setting spray na to. Ito guys, hindi ko aakalain na magugustuhan ko pala to. Yung hindi ko nagamit ay si mascara, ito, try ko tong gamitin mamayang gabi. And then ito din, si night serum, and si primer, and yung ating hair blower. Anyway, ngayon, i-compute natin kung magkano lahat. So, ang total value ng ating box, guys, is $352. Imagine, yung mababayaran mo lang is $50 and then yung value ng box is $350 to $50. So, meron ka pa rin $302. I think that's it for this Boxycharm or Boxyluxe video, and sana nag-enjoy kayo sa ating pag-a-unboxing, guys. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already, and I will see you in my next one. Bye!